ay Wednesday at tayo po muli ay magpupuri at sasamba sa ating Diyos. Amen. Kung makikita po natin sa labas, medyo umuulan, umaambon. Kaya po ngayon, magpapaulan ng Diyos ng pagpapala sa bawat isa. Amen. Umuulan din po ng pagpapala na nanggaling sa ating Panginoon. Amen. Kaya po, we will declare, aawitin po natin, rumaragasang pagpapala ang bibigay sa atin ng ating Diyos. Amen. Aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ngayon ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ngayon ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Maragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mulaga ang kanlunan, ibig sinagan saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Kaya umawing pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Walang hilaga ng lunan, di mong silagan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Walang hilaga ng luran, di mong silagan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Muli pa lumaragas ang pagpapala. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Walang hilaga ng luran, di mong silagan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala
Lumaragas ang pagpapala, lumaragas ang pagpapala, aking nakamdaman. Yes, Lord! Salamat sa iyong pagpapala, O Diyos! Oh, yes, Lord! Mapipigil sa pagpupuri, pagmamalapit sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Kulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Loko na sana, pero di ko kaya, ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra! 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 Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra! Sobra-sobra! Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Mapipigil sa pagpupuri, ang mga langit sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Loko na sana, pero di na kaya, ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya ng ating Diyos. Sobra-sobra ang biyaya niya. Pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra. Sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Oh, yes, Lord. Salamat sa iyong pagpapala. Sa lumalagas ang pagpapala ng Diyos.
Sinasamba ka, pinupuri. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Oh, yes, Lord. Amen. Patuloy nating sambahin ang ating Diyos. Hallelujah. Patuloy nating purihin ang kanyang pangalan. Yes, Lord. Narito kami, O Diyos. Binubuksan namin ang aming mga puso upang purihin ka, O Diyos. At sambahin. Yes, Lord. Panginoon, narito ang puso ko,
ka namin sinasamba, lahat ng iyong nilikha, magpuri, sumamba sa Diyos. Salamat, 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 O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Father. Oh, praise the name of the Holy Spirit. Oh, we praise you, we honor you, we glorify your name. Yes, O Lord. Nga, Panginoon, salamat sa gabing ito, God. Salamat sa iyong presensya, Panginoon, na patuloy na nararanasan ng bawat isa, Panginoon. Salamat, O God, sa gabing ito, God. Tunay nga, O God, sa simula hanggang sa pagtatapos, Panginoon, Ikaw po ang maluwalhati at madakila, O God. We lift up our hearts, Panginoon. Gawin niyo po itong matabang lupa, Panginoon, na handang tamnan na iyong salita, Panginoon. Lord, we expect something good, something great from you tonight, O God. Thank you, O God, that we will receive, O God, our portion tonight, O God. We give you all the praise, all the glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Isang mapagpalang gabi po muli sa bawat isa. Uy, parang walang kasama. Pinagpala po ba tayo? Amen. Sabi po sa inawit natin kanina, rumaragasang pagpapala. Amen. Kaya po sa gabi pong ito, sino po ang nakaranas ng rumaragasang pagpapala ng ating Panginoon? Amen. Kaya po sa gabi pong ito, muli tayo po ay mag-aaral, makikinig ng salita ng Diyos. Amen. So, ang pag-aaralan po natin ngayon ay tungkol po sa corona. Ayan. So, trending na trending po ngayon to. Ano po ba yung corona na pag-aaralan natin ngayon? Kasi po sa mundo, ito po ang sikat ngayon, ang coronavirus. Amen? Pag sinabi mong corona, parang ang dating niyan sa mga tao ay virus, sakit. Ayaw nilang magkaroon yan. Ayaw natin magkaroon yan. Amen? Dahil yan ay isang sakit na lumalaganap ngayon sa buong mundo. Pero yun nga, kasi nung nakaraan, parang napag-isip-isip ko na lagi na lang corona ang pinag-uusapan sa Facebook. Pag magbukas ka ng Facebook, ang mga balita, may corona daw si ganito, dito sa lugar na ito. So kanina lang nakita ko parang yung bagong variant daw ng coronavirus ay meron daw sa Cavite. 6 daw ang nagkaroon. So corona na naman. So ang sabi ko, ano ba yung, bakit lagi na lang corona ng mundo, corona ng sakit ang trending ngayon? Ano ba yung corona na nanggagaling sa Panginoon? Ano ba yung corona na kailangan mag-positive tayo? Amen? So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay 5 crowns that God will reward us. So, ito po yung corona na maganda. Ito po yung corona na kailangan po magkaroon tayo. So, hindi po yung sakit, pero ito yung corona na manggagaling po sa ating Panginoon. So, ang text po natin ngayon, makikita po natin sa 1 Corinthians. Hanapin po natin, 1 Corinthians 9, verse 25. Ayan. Sabi po dito, all athletes are disciplined in their training. So, lahat daw po ng atleta ay nagte-training. So, bakit po ba nagte-training ang mga atleta? So, sabi po dito, they do it to win a prize. So, pag isa po tayong athlete, kahit sino pong athlete, kahit anong sports na sinasalihan mo, magte-training ka, gagalingan mo yung ginagawa mo dahil meron kang gustong maabot.
meron tayong gustong mapanalunan. Merong prize na gusto tayong, may goal tayo na ma-achieve. So, ganun po ang mindset ng isang athlete. So, hindi po tayo pwedeng maging athlete kung ang gusto natin ay matalo. Amen? So, kung ang mindset mo ay okay lang matalo. Kasi ganun talaga ang buhay eh. Minsan natatalo. So, hindi po magandang mindset yon ng isang athlete. Kasi po ang isang athlete gusto niya manalo. Gusto niyang makuha yung prize, yung goal niya na ma-achieve niya. So, yun po yung sinasabi dito na lahat po ng athlete ay nagte-training. Dinidisiplina yung sarili. Makita po natin si Manny Pacquiao, di ba po? Pag may laban siya, 2 buwan pa lang bago yung laban niya, nagte-training na siya. So kasi po, gusto niya manalo. Meron siyang goal, kundi yung manalo. 26, they do it to win a prize that will fade away. So sa mundo po, ang mga tropeyo na yan, ang mga corona na yan, ay mawawala, mag-fade away. Kumbaga, pansamantala lang siya dito sa mundong ito. But we do it for an eternal prize. So bilang pong mga Kristiyano po tayo, meron din, ang buhay po kasi natin, parang parang race. Parang isang race din na meron tayong goal, meron tayong premyo, meron tayong vinivision na gustong marating sa buhay. So, ang kailangan daw po nating i-goal ay yung eternal prize. Okay, yung corona daw po na eternal. Na kailangan na yung corona na nanggagaling sa Panginoon. 27, I disciplined my body like an athlete. 26. So I run with purpose in every step. I am not just shadow boxing. So every step daw po ng buhay natin, kailangan sigurado ka. Every step daw po ng buhay natin, kailangan may purpose. So hindi lang tayo nag-i-step ng basta-basta lang. Yun nga, shadow boxing. Ano po ba yung shadow boxing? Parang sumusuntok ka lang sa hangin. Hindi po natin alam ano yung gusto nating marating. Okay? So, minsan nagiging ganyan po tayo eh. Sige, dito na lang ako. Sige, dito na lang ako pupunta. Di natin po alam yung dinadaanan natin kasi wala tayong idea. Amen? So, hindi daw po dapat gano'n ng isang atleta or isang buhay nating mga Kristiyano. Tingnan po natin sa 2 Timothy. 2 Timothy chapter 2 verse 5. And sabi po dito, and athletes cannot win the prize unless they follow the rules. So ito naman po, sa isang atleta, hindi daw po nila makukuha yung prize nila kung hindi sila sumusunod sa rules. So kahit po magaling tayong atleta, sabihin natin, kasing galing mo si Stephen Curry, mag 3 points. Pero hindi ka sumusunod dun sa patakaran ng basketball. So hindi ka nagdi-dribble, marami kang ginagawa, nagfa-foul ka, pero magaling ka mag-shoot. So hindi mo pa rin makukuha yung prize na gusto mong makuha kasi may rules. So kailangan sundin natin yung rules. Ganun din po sa buhay. Yung corona po na pag-uusapan natin, yung 5 crowns po na pag-uusapan natin, gusto yang ibigay sa atin ng Panginoon. Kumbaga, nais niya yung ipatong sa ulo mo. Pero, paano po natin marireceive yung crown na yan na nanggagaling sa Panginoon kung hindi po natin susundin yung rules niya, yung regulations niya sa buhay natin? Amen? So para nga po tayong athlete, di ba? Tumatakbo tayo sa buhay. Meron tayong gustong marating. Pero yung way natin ng pagtakbo ay mali. Hindi natin nasusunod yung rules. So we cannot get that prize na gusto nating makuha dahil hindi tayo sumunod dun sa gusto ng Panginoon. Amen? So, I want to talk about crowns today. So yun nga po, corona ang pag-uusapan natin ngayon. So, hindi coronavirus. So, and the different kinds that we expect to wear when our Lord comes for us. So, ito po yung corona na i-aim natin sa pagdating ng Panginoon.
So sa pagdating po ng Panginoon, meron po siyang ibibigay sa ating mga crowns. So ito po yung pag-uusapan natin, yung i-aim natin ngayong gabing ito. The Bible speaks of 5 different kinds of crowns. We are going to look at them each individually. So titignan po natin isa-isa, ano ba tong mga corona na to? Ano ba tong mga crowns na to na gustong ibigay sa akin ng Panginoon? So we can make sure God has one each in our size. So kada corona po na ibibigay sa atin ng ating Panginoon, kada crowns na yan, meron niyang rules and regulations na kasama. Okay? So hindi lang po yan basta ilalapag na lang sa'yo ng Panginoon. Hindi lang yan basta ibibigay sa'yo ng Panginoon na wala po tayong gagawin. So meron pong rules, meron tayong gagawin, meron tayong kailangang sundin. Amen? So one kind of crown the Bible talks about is in Proverbs. Proverbs 16 verse 31. Tingnan po natin yung Proverbs 16 verse 31. Sabi po dito, gray hair is a crown of glory. Crown of glory daw po ito. It is gain. Hindi pa po ito yung one. Parang ito lang po yung isang crown, pero hindi po siya kasama dun sa 5. So, gray hair is a crown of glory. It is gained by living a godly life. So, sabi po dito, yung crown of splendor pong nakalagay dito, sa akin po ay glory, ma-attain daw po natin ito, makukuha daw po natin ito, kapag namumuhay daw po tayo ng godly life. Amen? So, some of us must be living pretty righteous lives. So, meron pong mga tao parang sobrang bait. Yung parang wala nang ginagawang mali. Parang sobrang righteous na. Pero hindi po ibig sabihin nun na kumbaga na parang save ka na. Okay? Hindi po ibig sabihin na marami kang ginagawang tama, ay mapupunta ka na sa langit. So, well, that's not the kind of crown that we are going to talk about. I'm speaking of crowns that God will reward His children with. So, ito pong mga crowns na pag-uusapan natin ay ibibigay ito sa atin ng Panginoon kapag dumating na siya. Amen? So, number 1 po, unang crown. Imperishable crown. Ano po ba ibig sabihin ng imperishable? So sabi po, sinerge ko po, imperishable ay enduring forever. So ibig sabihin daw po ng imperishable ay nag-i-endure siya. Kumbaga hindi siya nawawala. Pag binigay sa iyo yung crown na to, hindi na siya mawawala, nandyan na yan. Yun ang imperishable, ibig sabihin po noon. Tingnan po natin sa 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 15. Sabi po dito, for no one can lay any foundation other than the one we already have, Jesus Christ. Anyone who builds on that foundation may use a variety of materials: gold, silver, jewels, wood, hay, or straw. 13. But on the judgment day, fire will reveal what kind of work each builder has done. The fire will show if a person's work has any value. 14. If the work survives, that builder will receive a reward. Amen. So 15. But if the work is burned up, the builder will suffer great loss. The builder will be saved, but like someone barely escaping through a wall of flames. So ano po ba yung parang ano po ba yung gustong iparating dito ni Paul? No. Now, what Paul is talking about here is the work we do for Christ. So makikita daw po natin dito ay yung mga gawa na ginagawa po natin para sa ating Panginoong Yesus. Okay? We do for Christ here on this earth. You see, it's not enough to volunteer to work for Christ. So hindi daw po enough na parang mag-volunteer tayo na gawin yung isang bagay na gawin natin sa Panginoon. Kasi po, you have to have the right motive. So, pwede po kasi tayong magpresenta na gawin yung isang bagay para sa Panginoon, pero yung motive pala ng puso natin iba. Example lang po, nung una po akong naging Christian,
Nung po sa dati ko pong church. So marunong na po ako mag-guitar noon. Sabi ko po dun sa pastor na gusto ko pong sumali sa worship team. Pero kumbaga baby Christian pa talaga ako noon. Kumbaga wala po akong alam tungkol sa Christianity. Gusto ko lang talagang tumugtog. So makikita mo natin, gusto kong tumugtog, para saan po ba yung worship team? Para saan po ba yung pagtugtog? Para po sa Panginoon, di ba po? Pero yung motive po ng puso ko, bakit ko gustong sumali? Bakit ko gustong tumugtog? Para magpasikat. Yun lang po yung nasa puso ko. Gusto ko makita ng mga tao, marunong ako mag-guitar. Gusto ko makita ng mga tao na, yun nga, marunong ako kumanta. So, gusto ko lang sumali para sa sarili ko. So, kahit yung gagawin ko ay gawain ng Panginoon, pero yung puso ko, yung motive ko mali, so, hindi rin po natin marireceive yung imperishable crown pag ganun. So, kailangan po, pag meron po tayong gagawin para po sa ating Diyos, meron tayong gawain na gustong ma-involve tayo, kailangan po yung motive natin, yung motive po ng puso natin is pure. So, hindi lang po basta-basta, okay, mag-worship team ako. Pero yung puso mo pala, hindi naman pala para doon. So, wala rin pong mangyayari. So, kailangan, pag sinabing gusto kong mag-lead ng Bible study, dapat yun talaga yung desire ng puso natin. Yun talaga yung motive ng puso natin na mag-lead ng Bible study. Kasi po, hindi po basta-basta ang paggawa sa kaharian po ng ating Diyos. Kailangan tama po lagi yung ating puso. Amen? You have to have the right motives. You can teach, preach, or even give money with wrong motive. So sabi po doon, hindi rin daw po tayo pwedeng magturo kung yung motive din natin iba. So halimbawa, ako, magtuturo ako. Pero yung motive ko lang pala para mapakita yung knowledge ko, para mapakita yung kakayahan ko, mali rin po. So hindi po tayo sumusunod dun sa rules na nilagay po ng ating Panginoon para makuha natin yung imperishable crown. You can preach with wrong motive. And then, or even give money with wrong motive. So katulad po sa atin, minsan, nagbibigay tayo. Meron tayong mga project. Okay, magkukomit ako dito. Pero, hindi pala bukal sa puso mo, napipilitan ka lang. O kaya, para lang makita, uy, si sister nagbigay. Si brother nagbigay. Mali yung motibo. So, kailangan po, pag nagbigay po tayo, pag gumawa tayo para sa ating Panginoon, gawin po natin ng buong puso. And meron po siyang reward sa atin, yung imperishable crown. This text is clearly talking about good deeds, which are required of all Christians. So pag sinabi pong good deeds, kumbaga required to sa mga Kristiyano. Kumbaga pag sinabing Christian ka, minsan ang nasa isip ng iba, sobrang bait mo. 'Di ba? Pagka nagkamali tayo, ano yung sinasabi ng iba? Kristiyano ka pa naman. 'Di ba? Kasi parang kaano na yan ng Christianity. Pag Christian ka, akala ng iba, sobrang bait na natin na hindi na tayo nagkakamali. So, but we already know that simply good deeds will not be enough to get you to heaven. So, yun nga po. So, hindi lang po tayo mapupunta sa langit dahil po sa mga good deeds na ginagawa natin. You must be pure at heart. So, ito po yung sabi ko kanina. Every work, every ministry na gagawin po natin para po sa Panginoon, kailangan pure yung heart natin. And willingly serve our Lord and Savior to receive this crown. So willingly, ano po ba pag sinabing willingly? Bukal sa puso, walang pag-aalinlangan. Pag sinabi ni Bishop, okay, punta ka dito, nag-aalinlangan po ba tayo? Ako po, aminado ako minsan. Nag-aalinlangan ako. Pero tinuturuan din po ako ng Panginoon. Tinuturuan po tayo ng Panginoon na
pagka may gagawin ka para sa Panginoon, kailangan pure yung heart natin. Kailangan walang pag-aalinlangan. Kumbaga, focus ka dun sa gagawin mo. Focus ka para yun sa Panginoon. Amen? In verse 15, it says that if your work is burned up, so ito po, kapag yung work natin ay hindi pure in heart, kapag hindi tayo willingly gumagawa dun sa mga work natin, ano yung mangyayari? You will suffer loss. So minsan, nararanasan natin, nawawalan tayo. Ano pong sinasabi natin? Tinatanong natin ng Panginoon, Lord, bakit nagkukulang ako? Bakit nawawalan ako? Yung pala, hindi po natin, minsan ang dahilan, dahil po yung motive natin sa paggawa, nung pinapagawa sa atin ng Panginoon, ay mali. Amen? So, pag pinagawa ka ng Panginoon, gawin natin pure in heart. Kasi kung hindi, sabi po dito, we will suffer loss. Are you using the talents God gave you? So meron po tayong mga talento na binigay po ng ating Diyos sa bawat isa. Ginagamit po ba natin para sa ating Panginoon? Work hard for Christ. It's worth it. Amen. Sabihin nyo nga po sa katabi mo, work hard for Christ. It's worth it. Yan. Amen. So kahit taga-ayos lang po tayo ng silya, taga-walis, basta po pure yung intention natin, pure yung motive natin na gagawin ko to para sa Panginoon. Hindi yung, walis na naman ako. Maglalagay na naman ako ng upuan. So, baliwala rin po yung ginagawa natin kahit sa church tayo gumagawa. Kasi yung motive ng puso natin ay wala naman dun sa ginagawa natin. So para po ma-receive natin yung imperishable crown na gustong ibigay sa atin ng Panginoon, kailangan sa bawat ginagawa natin, dun sa rules niya, sabi niya sa rules niya, kailangan pure yung heart natin. Kailangan willingly tayong gumagawa para sa Panginoon. Amen? Amen. So number 2 po, yung pangalawang crown po. The crown of righteousness. And 2 Timothy chapter 4, verse 8. Sabi po dito, and now the prize awaits me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of His return. So ganun din po itong crown na to. God will give this crown sa mga tao na makakapasa dun sa rules niya, pagdating ng panahon na dumating ating Panginoong Hesus, bibigyan niya po ito sa atin kung masusunod natin yung rules na sinasabi po dito. What is the crown of righteousness? And how do we get it? So ano po ba yung crown na ito at saka paano po natin ito makukuha, marireceive? Well, the text says it is for all who have longed for His appearing. So sabi po doon, yung mga naglulong daw po sa kanyang pagdating. Dito po yan sa 8, tuloy po natin. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to His appearing. So lahat daw po ng naghihintay, naglulong sa pagbabalik ng Panginoon, ika-crown niya daw po ito sa ating lahat. So ano po ba yung ibig sabihin nun? Pag naglulong po tayo sa pagbalik ng ating Panginoon. So ibig sabihin po, pag meron po tayong hinihintay na dadating, ano po yung ginagawa natin? Nagpe-prepare ka. So halimbawa sa bahay, meron po tayong hinihintay na bisita. Ano po yung ginagawa natin? Naglilinis, naghahanda ng pagkain para sa bisita. So merong preparation po na nangyayari. So ganun din po dito. Para ma-receive natin yung crown of righteousness, kailangan naglulong tayo dun sa pagdating ng ating Panginoon. So kailangan, meron tayong i-prepare. Meron tayong paghahanda na ginagawa. Kasi po, pagka hindi naman tayo naglulong sa pagbalik ng ating Panginoon, pwede tayong magpa-easy-easy lang. Katulad na lang sa bahay. Pag wala namang bisita, minsan easy-easy lang tayo.
Nood lang ng TV. Cellphone lang. Kasi wala ka namang ini-expect na dadating. So, ganun din po sa ating Panginoon. Pag naglulong po tayo sa pagbalik ng ating Panginoong Jesus, meron po tayong ginagawang preparation. Meron tayong gagawin. As a Christian, we are called to righteousness. So bilang Kristiyano po, sabi po ng ating Panginoon, tinawag niya daw po tayo upang maging righteous. Amen? So kahit alam natin sa sarili natin na tao tayo, nagkakamali, pero ang sabi sa inyo ng Panginoon, you are called to be righteous. Christ is coming for a bride without blemish or spot. Tignan po natin sa Colossians 1, verse 22. Colossians 1 verse 22. Sabi po dito, "Yet now He has reconciled you to Himself through the death of Christ in His physical body." So grabe po nung binabasa ko po ito, grabe yung parang nagrema sa puso ko. Ulitin ko po, "Yet now He has reconciled you to Himself through the death of Christ in His physical body." So kung isipin po natin dito, reconciled, ano po ba ibig sabihin ng reconciled? Kumbaga, paano ba sa Tagalog? Pinagtagpo ulit tayo ng Panginoon. Dahil yun nga, nalayo tayo sa ating Diyos dahil po sa kasalanan na ginagawa natin. Pero dahil po sa ating Panginoong Jesus, yun po yung naging way para bumalik tayo sa ating Diyos. Isipin po natin yun. Kailangan pa po ng ating Panginoong Jesus para lang bumalik tayo sa Kanya. Next, as a result, He has brought you into His own presence. So dahil po sa ating Panginoong Jesus, siya po mismo ang nagdala sa atin sa presensya ng ating Diyos. Isipin po natin yun, tayo po makasalanan. Ang Panginoong Diyos pa po ang gumawa ng paraan para lang mapalapit tayo ulit sa Kanya. So grabe po yung ginagawa ng Panginoon dito. So, "And you are holy and blameless as you stand before Him without a single fault." So, tignan po natin. Siya na po yung gumawa ng paraan para bumalik ka sa Kanya at ang pagtingin pa po sa atin ng Panginoon ay blameless, without a single fault. Tignan niyo po, grabe. Parang dito po talaga ako nung binabasa ko po ito. Alam ko po kasi na makasalanan po ako . Tayo po makasalanan . Pero dahil po sa dugo ng ating Panginoong Yesus, ginawa niya tayong righteous, blameless, without a single fault sa Kanyang mga mata. So ganun po yung tingin sa atin ng Panginoon. So kahit sabihin ng mundo, ganto ka, marami kang kasalanan, pero isipin po natin yung tingin sa atin ng ating Panginoon. Blameless, without a single fault. Next po. Tingnan po natin sa 2 Peter chapter 2 verse 20 to 22. Sabi po dito, "And when people escape from the wickedness of the world by knowing our Lord and Savior Jesus Christ, and then get tangled up and enslaved by sin again." So ito naman po, halimbawa po, na-receive na natin yung righteousness. Yung kanina pong sinasabi. Alam na po natin yung tama at mali. Alam na po natin yung mga kailangan nating gawin. Alam na po natin na namatay ang ating Panginoong Jesus para ibalik tayo sa presensya ng ating Panginoon. Pero kung tayo mismo gusto nating escape, gusto nating kumawala dun sa presensya ng Panginoon, gusto nating bumalik dun sa dati nating pamumuhay, dati nating kasalanan, ano po yung mangyayari? Sabi po dito, they are worse off than before. So mas masahol pa daw po tayo ngayon kaysa dati kung umalis tayo sa presensya ng ating Diyos. Kung alam na natin na we are righteous in front of God, sa mata ng Panginoon, kailangan talikuran na natin yung dati nating ginagawa. So halimbawa,
alam mo na sabi na hindi maganda ang uminom. 'Di ba? Nakita mo yung mga tropa mo, niyaya ka. Inom tayo dito saglit, konti lang. Sabi mo, hindi. Ayoko na, hindi na ako umiinom. Konti lang. Di napainom ka. Hanggang tuloy-tuloy na. Hanggang sa nalasing ka na. Bumalik ka na dun sa dati mong ginagawa. So, sa tingin po ba natin, nasusunod natin yung rules na sinabi ng Panginoon dito? Bumalik ka eh. Alam mo naman na righteous ka na. Babalik ka pa ba sa kasalanan? Sabi po, you are worse. We are worse than before. Pag ganun po ang naging buhay natin. So kailangan, kapag alam na po natin na tayo po ay niligtas ng ating Panginoong Yesus mula sa kasalanan, talikuran na po natin yung dati nating pamumuhay. Amen? Verse 21, it would be better if they had never known the way to righteousness. So mas mabuti pa daw po na hindi na lang natin nalaman yung righteousness na to. Yung ginawa ng ating Panginoong Jesus, sana hindi na lang natin nalaman. Kung babalik din po pala tayo dun sa dati nating ginagawa. And then to know it and then reject the command they were given to live a holy life. So parang nireject natin ng Panginoon na sabi po ng Panginoon, mabuhay tayo with holy life. Pero balik tayo ng balik dun sa dati nating ginagawang hindi maganda. Nire-reject natin yung sinasabi nating Panginoon. So kailangan, yun nga, para ma-receive natin tong crown of righteousness, kailangan maging righteous tayo sa mata ng Panginoon. Huwag na tayong bumalik dun sa mga sin, sa mga gawa na hindi kaaya-aya sa mata ng Panginoon. 22, they prove the truth of this proverb. A dog returns to its vomit. So, katulad po ng isang aso, pag sumuka, minsan kinakain yung suka, binabalikan niya. Sinuka na nga niya, gusto pa niyang kainin ulit. Ano pa yung isa? And a washed pig returns to the mud. So, katulad po ng isang baboy, kahit paliguan po natin yan, baboy pa rin yan. Pupunta pa rin yan sa putik. So wag po tayo maging katulad ng isang aso, ng isang baboy, na tinalikuran na natin yung buhay natin dati. Pero paunti-unti, minsan ginagawa pa rin natin. So wag po tayo maging ganun. Kailangan maging righteous tayo sa mata ng ating Panginoon. How can I get righteous? Paano ba natin makukuha ito? Paano ba natin ma-maintain ito? Tignan po natin sa Romans 6. Romans 6 verse 16. Sabi po dito, don't you realize that you become the slave of whatever you choose to obey? So, kung sino daw po yung sinusunod natin, kung sino daw po yung ino-obey natin, nagiging slave daw po tayo noon. So katulad po ng example ko kanina, yung isang lalaki, nakita niya yung tropa niya, nagiinom. Sino po yung inobey niya? Yung sinasabi ba ng kaaway na sige, konti lang. Yun ba yung inobey niya? Or talagang tinalikuran niya yun? So di ba yung example natin, uminom siya. Pakunti-konti, pero natuluyan na sa pagkalasing. Sino po yung inobey ng tao na yun? Yung sinasabi ng kaaway. So kung sino po yung ino-obey natin, nagiging slave po tayo noon. So kung i-obey mo yung gusto ng Panginoon sa buhay mo, siya po yung magiging master natin. Siya yung magiging Lord ng buhay natin. So kailangan sundin natin kung ano yung gustong ipagawa sa atin ng Panginoon. Obedience leads to righteousness. Our Lord will reward us with the crown of righteousness on our judgment day if we can only obey His word. Yun lang po. Yung rule niya dito para ibigay niya sa atin yung crown of righteousness, obey His word. Sundin natin yung salita ng ating Panginoon. Live righteous, be righteous, you are called to do so. So mamuhay daw po tayo ng righteous,
be righteous sa pamuhay natin. And dahil tinawag po tayo bilang maging righteous. Di man po tayo perfecto, nagkakamali tayo, pero wag na nating balikan yung mga bagay na tinalikuran na natin. Amen. Number 3 po. Ito po yung pangatlong crown na gustong ibigay sa atin ng Panginoon. At ito yung aim natin na crown. The crown of life. Yan. How can we get the crown of life? So, tingnan po natin sa James 1, verse 12. Ito po yung tinuro ni Pastor Ramay po last week. James 1, verse 12. Sabi po dito, God blesses those who patiently endure testing and temptation. Afterward, they will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. So ito po yung sabi po ni Pastor Ramay na perseverance, enduring the trials. So bibigyan daw po tayo ng crown of life kung ma-endure natin, mapagtagumpayan natin yung trial sa buhay. Kasi po yung trial sa buhay, hindi po mawawala yan. Nandyan po palagi yan. Bilang Kristiyano, lalo na po tayo mga Kristiyano, lalo nating makikita, lalo nating mararanasan yung trials na yan. We have to persevere under trials. So ano man po yung mga bagay na nararanasan natin, ano man yung mga bagay na challenges sa buhay mo, nahihirapan ka, part po yan ng buhay. Kailangan lang po natin mag-persevere, maging malakas, maging strong sa Panginoon. And then, pag napagtagumpayan po natin yan, bibigyan niya po tayo ng reward, yung crown of life. Yun po yung maging goal natin pag dumadating tayo sa mga pagsubok sa buhay. Pag meron kang pagsubok sa buhay, isipin mo lang, Lord, ang goal ko yung crown of life na gusto mong ibigay sa akin. Kailangan mapagtagumpayan ko to. Kailangan ma-endure ko to, itong trials na to. Next, trials will come your way. So ito po yung, sabi ko po kanina, sabi po sa 1 Thessalonians 3 verse 3, 1 Thessalonians 3 verse 3, sabi po dito, and to keep, doon po tayo sa 2b. We sent him to strengthen you, to encourage you in your faith. 3, and to keep you from being shaken by the troubles you were going through. But you know that we are destined for such trouble. So yun nga po, sinasabi po dito na we are destined for such trouble. Nandyan po yan sa buhay natin, dadating tayo dyan. Lahat tayo mararanasan yan. Ano lang yung kailangan nating gawin? Persevere. Kailangan wag tayong susuko. Do not stop. Do not quit. Move forward. Kahit hirap ka na sa trials mo na yan. Katulad nung team natin, grabe. Do not stop. Do not quit. Move forward. Lakad ka lang sa Panginoon. Lakad lang tayo sa Panginoon kahit mahirap. Tingnan din po natin sa Revelation 2 verse 10. Revelation 2 verse 10, sabi po dito, don't be afraid of what you are about to suffer. The devil will throw some of you into prison to test you. So may mga testing din po na darating sa buhay natin. Pero ano po yung una niyang sinabi? Don't be afraid. For 10 days, okay. But if you remain faithful, even when facing death, I will give you the crown of life. So yun po. I will give you life as your victor's crown. So pag na-endure natin yung mga testing na yan, katulad ni Job, tinesting siya, na-endure niya. Pagdating po ng ating Panginoon, bibigyan niya po tayo ng crown of life. Next pong crown, number 4. Crown of glory. Tingnan po natin sa 1 Peter 5, 1-4. Sabi po dito, and now, a word to you who are elders in the churches. Ito po, kinakausap po dito yung mga leaders. Yung mga meron pong position sa kaharian po ng ating Diyos. Sa church, sa churches, yung mga leaders.
Yan. I too, I'm an elder and a witness to the sufferings of Christ, and I too will share in his glory when he is revealed to the whole world. As a fellow elder, I appeal to you to care for the flock that God has entrusted you. So kailangan daw po nating pangalagaan yung mga tao, yung mga flock na ipinagkatiwala po sa atin. So halimbawa po, leader po tayo ng isang ministry. So sa ministry na yon, meron po tayong mga under na tao. So ano daw po ang kailangan nating gawin? Care for them. Kailangan nating pangalagaan yung mga in-entrust sa atin ng Panginoon. So ako nga po, i-share ko lang po sa inyo na nung time po na sabi ni Kuya Alvi ni Pastor Alvi na ako daw po yung gagawin niyang parang parang leader po dun sa music, sa singers. So parang tinanong ko si Lord, parang bakit ako, Lord? 'Di ba kasi alam ko po na mahirap mag-lead. Mahirap pong makibagay dun sa mga tao na ia-under sa'yo. So sa pag-iisip-isip ko lang na parang, Lord, bakit ako? Andyan naman si Kuya Dong, mas matagal na siya sa akin dito at mas matured yung kaalaman niya kaysa sa akin. Bakit ako, Lord? So, pero yun nga, sinabi sa akin ng Panginoon dito, parang binigay niya yung task sa akin. Ano po ba yung kailangan kong gawin? Kailangan ko bang mag-doubt? Kailangan ko bang umayaw? Pero hindi, ano lang po yung sabi niya dito, care for them. Pangalagaan lang po natin sila. Next, saan na ba tayo? Yun, care for the flock that God has entrusted you. Watch over it willingly. So willingly na naman po. So kailangan willing ka. Nilagay ka dyan, kailangan maging willing ka gawin yan. Kailangan pure heart tayong gagawin to, na alagaan yung pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Not grudgingly. So yun po, katulad nung sinasabi ko po sa inyo, na nagsasabi ako na, Lord, iba na lang, bakit ako? Hindi ko kaya yan. So pag in-entrust tayo dyan, ibig sabihin alam po ni Lord na kaya po natin. So kailangan lang po natin gawin, care for them. Dun sa mga tao na hahawakan po natin. Not for what you will get out of it, but because you are eager to serve God. So yun po ulit. Bakit ba kailangan natin gawin yun? Kasi ginagawa mo yun sa Panginoon. Hindi po natin gagawin yun para lang dahil sinabi, dahil lang gusto mong mapatunayan sa leader mo na, okay po, gagawin ko to. Dahil magaling ako. Hindi, gagawin po natin yun para po sa Panginoon. Don't lord it over the people assigned to your care, but lead them by your own good example. Maging good example daw po tayo sa kanila. And when the great shepherd appears, ito po si Jesus Christ, yung great shepherd po natin, you will receive a crown of never-ending glory. Ito po yung crown of glory na sinasabi po. Kapag nagawa po natin ito, napangalagaan po natin yung mga tao na pinagkatiwala po sa atin, mayroon po tayong reward na marireceive sa Panginoon. Yun po yung crown of glory na gusto pong ibigay sa atin ng Diyos. Crown of never-ending glory and honor. Next po, whenever you have been put into a position of trust over God's people, much is expected from you. So pag inassign daw po tayo sa isang gawain, ikaw yung leader. Marami pong i-expect sa'yo na parang kailangan magawa mo to, i-expect sa'yo na kailangan makaya mo to. So ganun po kasi minsan ang magiging tingin po sa atin ng tao. He expect you to provide the best care possible on the things that God entrusted you. Pero ano lang po ba yung ine-expect sa atin ng Diyos? Ano lang po ba yung ine-expect ng Panginoon sa atin na magawa natin? So wag po nating isipin yung sasabihin ng iba na hindi ka naman magaling mag-lead eh.
Hindi ka naman marunong nito eh. Pero pag ikaw po ang nilagay dyan ng Panginoon, isipin po natin ano ba yung ine-expect sa atin ng Panginoon. Huwag yung ine-expect ng tao. Ang ine-expect po sa atin ng Panginoon ay to provide the best care possible. Yun lang po. Pangalagaan lang po natin sila, mahalin lang po natin sila, and God will give us the crown of glory hanggang pagdating po ng ating Panginoon. Huwag po tayong mananawa, magmahal ng kapwa natin. Huwag po tayong mananawang ibigay yung care, yung best natin para sa kanila. Amen? And last po, 5, crown of rejoicing. Tingnan po natin sa 1 Thessalonians 2, verse 19 to 20. Sabi po dito sa 19, after all, what gives us hope and joy, and what will be our proud reward and crown as we stand before our Lord Jesus when we returns? So si Paul po ang nagsasalita dito. Kausap niya po yung mga tao sa church. Kausap niya po yung mga leaders niya. Sabi po niya dito, ano ba yung crown na nagbibigay sa akin ng pag-asa? Ano ba yung crown na nagbibigay sa akin ng kagalakan? Sabi niya po dun sa mga tao. And what will be our proud reward? Ano ba yung best reward na maipagmamalaki ko? Sabi niya dun sa mga tao. Ano ba yung pagmamalaki namin? Pag dumating ang ating Panginoong Jesus, sabi niya po dun, it is you. Sabi niya dun sa mga tao, it is you. So, ganun din po sa atin. How can we receive the crown of rejoicing kapag willingly tayong nagdala ng kaluluwa para po sa ating Panginoon? Yun po yung crown of rejoicing natin. Yun po yung joy natin na makapagdala ng mga tao para po sa ating Diyos. Sabi po dito, yes, you are our pride and joy, sabi po ni Paul. This is a crown that Paul is expecting because not only has Paul led these folks to Christ, but now they are leading people to Christ. So yung mga tao po na kausap ni Paul, dinala niya po yun sa Panginoon. Ngayon po, yung mga tao na yon, sila na ngayon yung nagli-lead sa ibang tao para dalin din sa Panginoon. So sabi ni Paul, kayo yung great reward ko. Yung mga taong nadala ko sa Panginoon. Kayo yung crown of rejoicing ko. And then sabi po niya dito, that is what we are called to do. And do you realize that you are storing up treasures in heaven every time you help lead someone to Christ? So every time po na nakakapagdala tayo ng kaluluwa ng mga tao sa ating Panginoon, nag-i-store daw po tayo ng treasures sa heaven. So, hindi po tayo kailangang mag-store ng treasures sa mundong ito. Yes, kailangan natin yan sa buhay. Pero ang kailangan po nating pag-ipunan talaga ay yung treasure po natin sa langit. Paano po tayo magkakaroon ng treasure sa langit? Kailangan po nating magdala pa ng mga tao para po sa ating Diyos. Next. All we have to do is plant the seed. So, kailangan lang daw po nating mag-plant. Tayo po yung taga-plant ng mga seed. Bawat isa po sa atin, pwede pong mag-plant ng seed na yan. So, hindi lang po si Bishop, hindi lang po ang mga pastors natin. Tayo pong lahat, pwede po nating gawin yan. But, all we have to do is plant the seed, God grows it. So, ang Panginoon na po ang bahalang magpalago niya. Kailangan lang po nating mag-plant, si Lord na po ang magpapalago niyan. But we must do our part. So, yun po, may parte pa rin po tayo na kailangan gawin. Tingnan po natin sa Luke 15. Luke 15, verse 7. Sabi po dito, in the same way, there is more joy in heaven over one lost sinner who repents and returns to God than over 99 others who are righteous and haven't strayed away. So meron daw pong
Nagkakaroon daw po ng kagalakan sa heaven pag meron po tayong nadadala kahit isang soul lang po sa ating Panginoon. Natutuwa daw po ang kalangitan kapag nakakapagtanim tayo sa mga tao. Amen? Then sabi po dito, what you are doing on this earth right now is deciding how you spend eternity. Are you willing to just squeeze through heaven's gate? Gusto po ba natin yung pinipilit lang nating makapasok sa heaven's gate? Kasi yung ginawa natin dito sa mundo, hindi naman tayo willing nagsiserve. Hindi naman tayo pure na nagsiserve sa Panginoon. Paano tayo makakapasok sa heaven? Diba? I-squeeze ba natin? Pipilitin lang natin? Kailangan po, yun nga, kailangan maging pure yung intention natin, yung motive natin sa bawat ministry, sa bawat gawain na gusto pong ipagawa sa atin ng Panginoon. As one escaping through fire, or are you wanting to hear those words from Jesus? So tignan po natin, ano ba yung gusto nating marinig sa ating Panginoon? Sa Matthew 25, verse 21, sabi po dito, the master was full of praise. Sabi niya po dito, well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together. So ito po yung gusto nating marinig sa ating Panginoong Yesus pagdating po natin ng langit, na hindi po natin pinipilit yung sarili natin. Kumbaga, winelcome po talaga tayo ng ating Panginoon. So, kung gusto po nating ma-receive yung mga crown na ito, gawin po natin yung mga rules niya. Gawin po natin yung mga gusto niya ipagawa sa atin. Maging pure yung heart natin. Mag-care tayo dun sa mga people na itinalaga po sa atin. Now is the time to store up our treasures in heaven. So ngayon na po yung time. Kasi po sabi nga po, di ba, malapit nang dumating ang ating Panginoong Hesus. So ano ba yung kailangan nating gawin? Mag-store na tayo. Mag-store na tayo ng treasures in heaven. Even Jesus Himself, sinabi po ito ng Panginoon. So Matthew 6, last verse po natin. Matthew 6, 19 to 21. Sabi po dito, don't store up treasures here on earth, where moths eat them and rust destroy them, and where thieves break in and steal. 20. Store your treasures in heaven. So yun nga po, mag-store na tayo ng treasures natin in heaven. Kasi yung mga treasures dito, hindi naman po natin madadala in heaven. Store your treasures in heaven, where moths and rust cannot destroy, and thieves do not break in and steal. Di daw po ito maaagaw ng kung sino man. Wherever your treasure is, there the desire of your heart will also be. So kung nasan daw po yung treasure natin, saan po ba tayo nag-i-store ng treasure? Sa mundo po ba? O nagpe-prepare na tayo, nag-i-store na tayo ng treasures sa heaven. So kung saan daw po natin, kung saan po tayo gumagawa ng mas marami, halimbawa, gumagawa ka ng pinapagawa ng Panginoon, nandun daw yung puso mo. Pero kung mas marami po tayong ginagawa para sa mundong ito, dun na lang yung treasure natin sa mundong ito. Sabi po, nandun po yung puso natin. So kailangan po sa gabi pong ito, kailangan po, and every work, every task na gustong ipagawa sa atin ng Panginoon, gawin po natin with pure intention. And then meron naman po tayong reward na marireceive. Yung crown po, yung 5 crown na po na yan. Yung imperishable crown, the crown of righteousness, the crown of life, the crown of glory, and the crown of rejoicing. Amen. Sige po, inaanyaan ko po ang bawat isa. Tayo po yung manalangin. Yes, Lord Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God, na kami po, O Diyos, ay nakarinig muli, Panginoon, ng iyong salita, Lord God. Lord, tunay nga, O Diyos, na kami po ay humihingi sa iyo, Panginoon, ng pure heart.
Lord God, ng mga intention namin sa buhay, sa paggawa, Panginoon, ng mga bagay na gusto mong gawin, ay willingly namin gagawin para sa iyo, Lord God. Lord, na mag-store kami ng treasures sa heaven, Lord God, hindi po sa mundong ito, Lord God. Lord, maraming salamat, Lord God, at alam ko, Diyos, na kinausap mo, Panginoon, ang iyong mga anak sa gabi pong ito, Lord God, na meron kaming crown na marireceive sa iyo, Lord, pagdating mo, Lord God, sa pagbabalik mo, Panginoon. Lord, help us, Lord Jesus, na magkaroon, Panginoon, na mag-persevere sa mga trials na madadaanan pa po namin, O Diyos. At mapagtagumpayan namin, O Diyos, ang bawat testing na darating sa aming buhay, Lord God. Lord, maraming salamat, Lord God. Muli, gagawin namin ito, O Diyos, para sa iyo, Lord God. Hindi po para sa mundong ito, hindi po para sa tao, O Diyos, kundi po para lamang sa iyo, Lord God. Lord, lahat, Panginoon, ng gawa ng aming kamay ay para lamang sa iyo, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa iyo ang aming papuri, sa iyo ang aming pagsamba, sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen. Sige po, sa gabi pong ito, muli po nating awitan ng ating Diyos. Sa Kanya lang po lahat ng papuri, lahat po ng ating pagsamba, ating pag-awit, bawat bagay po na ginagawa natin sa lugar na ito, ay para lang po sa Kanya, para po mapapurihan, masamba, ang pangalan po ng ating Panginoong Jesus. Papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo, sa iyong papuri. Sa iyong papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ay kasama mo, ano ang ligayang nadarama? May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo,
sa'yo lamang iaalay. Ang puso ko'y sa'yo, puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo, puso ko'y sa'yo, ang puso ko'y sa'yo. Amen, Panginoon, muli maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God, na ang presensya mo, Panginoon, ay aming naranasan at tinuruan mo ulit, O Diyos, ang iyong mga anak sa gabi pong ito, Lord God. Lord, I pray, Lord God, na ang bawat salita, Panginoon, na narinig namin, Lord God, ay manatili sa aming mga puso, sa aming mga isipan, O Diyos, at maisapumuhay, Panginoon, namin ito, Lord God. Araw-araw, Panginoon, na iyong binibigay, Lord God. Lord, sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang aming pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Muli po, magkita-kita po tayo sa Friday po ng umaga para po sa ating morning devotion na nagsisimula po ng 9 a.m. at sa ating pong soaking ng 7 p.m. po. Maraming salamat po. God bless po sa bawat isa.